Good morning guys! Niya na patad sa atong obra karong buntaga ang pagpanguha og kanunon sa mga kanding. Let's go! Niya na po ko guys sa pagpangita og bagong content nato dito tumoy sa kabungturan. Ang inyong nanay Ichil. Good morning sa Tarbuakang Bangtan. Hello. Ayan, may kumpay na diha. Ang say Tagalog anang kumpay. Oh, para pakain po yan sa kambing. Ayan, daming kumpay dito. Sige guys, adto tas imabaw sa bungtod. Kuyog ta, manguha ta dito ug kanunon sa mga kanding ug uban pa. Okay. Say malingaw ra gyud ka guys. Naron nga nata sa pandemic. Ya dita pagason kay wa tay face mask o tay face shield. Ara tas bungtod guys, way manakop diri guys kay very green kayong palibot, healthy kayo ang hangin, fresh. Now, sabi magka-COVID diri guys. Hi! My birdie ha? Ay, my bird. Tara, daga ng bird. Ano siya? Magwak-wak siya. Magwak-wak. Abtikay na silang makadahagan. Muna'y magwak-wak. Ya kay adlawan na maron. Abtikay silang makadahagan guys. Manguha ta diri og kanunon sa mga kanding. Tara. Tara. Na siya. Wak! Wak! Muna siya. Nasaragi kay tang mahadlo ka na nila nga bird raman na. Bird raman na sila. Indot pagyud kay color. Red ang iyang sungo. Red ang iyang kanabitang iyang bake. Red. Brown iyang feather. Ay, naku guys. Kapoy kakutas. Pero at least exercise na lang sa mga tambok guys. Nasama na ako guys. Mga fatty body guys. Okay. Nata sa pinakatuktok. Asa na rin ang atong mga kumpayonon. Isa mulantaw sa ta diri guys. Mulantaw sa ta. Ana. Nadiri. So, ang langit ay. Ayan. Kita na ang city. Diha. Grabe. Maglangay-langay sa ta. Maglangay-langay. So, mauni. Okay ni. Lantaw-lantawan diri guys. So, see? Bugnaw ang hangin. Palang katao-tao dito. Yan, ang City Hall. Bugos City Hall. Kita dito guys. At saka ang Pulambato Port. Yan, Bugos City. Kita. At ito naman guys, ay hindi ito makakain ng kambing. Hindi sila kumakain nito. Iwan ko. Hindi sila kumakain. Ito lang ang kakainin ay. Yan. Yan ang kakainin nila. At ito. Makain sila nito. Ito. An-an. Bunot-bunot. At saka yun. Okay guys, babalikan tayo. Babalik tayo muli. Maghanap pa tayo.
Yan. Mangunguha muna tayo kasi ang init na. Ayan guys, meron na ako nakukuhang mga pagkain ng kambing at alas 8 na, nag-hysterical na yung mga alaga kong kambing. So papunta na ako doon. Nasa kabilang bundok pa yun. Okay. Marami pang makukuha dito. At yung wakwak, babalikan ko pa yun. Kasi ang ganda tingnan ng kanyang feather. Ganda. Hanapin ko yun. Nasa na kaya yun? Dito lang yun lumilipad eh. Dito lang yun nagsusuot. Nasa na kayong wakwak na yun? Hindi ko na mahagilap. Maliit lang na bird yun. Dito na. Lipad na yon ng malayo. Okay guys, uwi na ako. At ako pababa na ng bundok. Mahangin dito. Napakahangin. Pero mainit na ang araw. Kasi alas 8 na. Alas 8 na. Mainit na talaga ang araw. Nasa bukid tayo. Sa bukid tayo. Maraming dahon dito. Dito yon ang wakwak. Wak, wak, wak. Ganyan ang kanyang sinasabi. Dito siya. Galing. Doon. Pasok siya doon. Doon. So, nandun lang yun. Hindi ako pupunta doon kasi marami na akong dala. Hindi na ako pupunta doon kasi nasipit-sipit ko na ang dala ko. Pababa na ako ng bukid. Tingnan mo guys, ang singot ko na. Ano ba yan? Ang singot-singot ko na. Napapawisan na ako sa aking mga singot.